Buti na the kick-off mo. Actually, I don't know, I I I I on the third month yata. So, that's in March. 9th. Yeah, me, me. Nakipag-usap ako sa psychiatrist. What writer? H Studios, studios. Oh, ay eh, kanina bilang mo na um madaming musikero ang na-depress because of uh Uh, the limitations na ginawa binigay sa kanila ng pandemic uh, yes are you or were you one of them who maybe oh, not yeah. depressed but felt blue or no depressed depressed uh, like how depressed to a point uh, sabi nila the science tao kasi clinically parang the description of being depressed is unable to function so hmm. there were days especially when kasi when the lockdown started it has always been extended every two weeks diba Uh -huh. So, parang june na lang siya na lift. Eh. So, when, when for the first month or the first two weeks, normal pa yan, parang, oy, we, we take a break. We need that. So, burnt out na rin eh. So, okay. Des, na extend, na -extend, na extend. Siguro, after a couple of months na, and then you hear the news that uh, uh, the likelihood of of society being normal is far fetched, ba na. hindi mo talaga alam kung ano mangyayari. So, sobrang uncertainty siya. Then, that's where you felt it. To the point that you don't wanna pick up your guitar, you don't want to to wake up early, and you're just lying down on, on your bed. So, yun yung mga naramdaman ko eh. But, uh, thanks to the online, even kami ha, fortunately, in, uh, based on my experience lang naman, maraming nagkaroon ng events online and they got us online. But totally, it's different pa rin compared to doing it live. But it's parang, parang okay na rin kesa wala. So parang ganun. But during that time na talagang bawal lahat because everybody was afraid, everybody was concerned, everybody. Yun, dun mo naramdaman na remember, uh, musicians earn their money after every performance. So, we don't have a stable job. So, ayan na yung anxiety. Then, I have so many friends who, who have decided, na, I think I have to go back to the province. I think yeah, I have. Yeah. So, and then, these stories that you hear, hindi rin siya uplifting. Eh. So, you tend to feel worse di ba, after listening to their stories and their plight. and their, But, uh, we are still here. We're still performing. And at least, they're still. people who are willing to invest on on creating such a a platform for us to continue on performing so sobra my depression trait ano parang turned into uh, being grateful so naging ganon nasa but during the start ano talaga it's it's so difficult talagang talaga <laughs> hindi mo talaga alam ang gagawin mo di ako makausap <laughs> Talaga? Meron nga akong kilalang na depressed, hindi na naliligo at hindi na natutulog. Hindi ka naman umabot sa ganun. Kasi what's the... Hindi naman, pero ito na lang. What's the point of taking a bath? I live alone eh. I live alone. So, uh, my kids are with my my ex-wife. So, dun sila. I, we regularly see each other nung walang pandemic. Mm -hmm. Then suddenly, pandemic, you can't see them. Ganito lang din. So, you can't hug them. You cannot, ano. So, ano siya eh, uh, you cannot believe what's happening eh. So, the tendency really talaga, parang it's, it's, it's perspective eh. The moment that I change my perspective na, kahit ano sabihin mo, temporary to. Kahit ano sabihin mo, temporary. So, okay, sige, I'll, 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 ano, I'll soldier on and ganito. Tapos eventually, parang yun na, nagkakagig ka na, nagkakaano ka. So, for, fortunately, medyo nag-iba yung perspective, yung, yung approach mo sa, sa day to day. So naliligo na rin ako ng toothbrush. Ayun. Buti na <laughs> But then, the kick off mo. Actually, I don't know, on the third month yata. So let's say March, April. Yeah, May, May. nakipag usap ako sa psychiatrist, it was that bad. Wow. It was that bad na parang not because not because kasi parang kasi some people ang issues nila is there's really no income. Mm -hmm. I have I have some set aside naman, 'di ba? Pero hindi hindi yun yung issue eh. Parang parang you just feel like helpless at a certain point dun sa pandemic na yon. At the same time, it's not that minamaliit ko yung sarili kong job, but it isn't a priority eh. Um, no, which I was, pero wrong ako doon kasi parang ang tinatanong tinatanong sa akin ano ba tinay mo ang music nung pandemic is it a is, is, it a want rather than a need actually it's a need eh, for mental ano eh for mental uh, mental peace of di ba peace of mind yan eh na na hindi nabibili ng pera eh yung emotion na nako-contribute ng for example nakarinig ka ng magandang kanta nabubuhayan ka eh na need pala siya kasi dati ang tingin ko lang doon want eh na hindi, gusto ko lang manood eh. So, para makagimik ako or something like that. Pero, yun yung mga realizations na, na I got to see uh, during the pandemic. So, fortunately, it's picking up now na may, may, meron, ng, meron ng vaccine, meron ng ano. So, para may chismis nga na mag-MGCQ na raw. Kasi pag may MGCQ, you can perform na. Pero yung limit lang ng tao sa So venue. Sa venue is uh, parang 50%. Or at least kahit pa na parang nagkakaroon ng hope eh. Nung time kasi nung lockdown, you really felt helpless na oh no, what am I supposed to do? Drunk and drunk and drunk. Uh -uh. And the extension just made you think parang it's becoming more hopeless by the day ah. Di ba? Yeah. Kasi parang Wait, bakit parang extend ng extend? Yun nga eh. Na parang okay, okay, okay. Ganito, Okay. Tapos in-extend na naman. Tapos in-extend na naman, in-extend na naman. Kasi you're not going out even of out of the house. Right. You cannot even go out of that. There, there, because there's nothing there. It's like a ghost town. Where I live, I live in Ortigas, di ba? It's a busy place. Office buildings everywhere. Pero paglabas mo, wala. Dead talaga. So parang, it's also a, it mirrored my career na, patay rin yung career mo eh. So, parang, parang ganun yung nangyari. But, but I guess, parang ganun naman ang buhay eh. You, you get to learn you become stronger after, di ba? So, so parang nag na, na, shift ko siya. So I I I'm probably one of the lucky ones na nag shift ng ng outlook. Kasi iba up to now they're stuck. They oh no, what am I going to do? So but there are naman, a lot of musicians. Eh. A but a lot yun of yun musicians naman. were calling us na to the point na wala silang pabilindigas. ah. It was wow. that bad. Kasi Mga ito, kilala up, ko ba to? Talaga. Mga people ba to maybe, na you won't expect noon no. na, hindi ko kasi strangers to ah, but they're musicians. Kasi what we did was, uh -oh. so we are the lucky ones na kahit paano na, because performing is my only job. Kaya mag-survive ng magpaaral ng bata, kaya kong kumain, kaya ko ano. Kasi iba pang sideline nila yung tugtog eh, because they really love doing it eh. Mm. Tapos meron silang day job. So nawala mm. na sila ng tugtog, nawala pa. Tapos meron din, yun din lang sila, parang isang kahig sa tuka. So we put up this parang Facebook page in order that maybe we can assist these people by yeah. by approaching donors. Na baka pwede mag, mag ano, We can buy supply ng delata, bigas and ano. And you hear, actually you don't hear, but you read all of their comments and their ano na to the point na wala namang makain. So ako nagbabag sa kami ng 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 ano relief uh, packages sa. uh, here in Ortigas sa uh, Metro Walk. Meet mo yung mga musicians doon, no? Tapos para makakuha lang ng bigas, makakuha lang ng ano. It's really sad na umabot sa ganong point eh. So so hindi hindi nakakatulong 'yun eh. Alam mo na gusto mong tumulong, 'di ba? Parang pero when you're there, you see it in their eyes na ano. Parang lalo kang nadidepress eh. So buti tapos na 'yon, tapos na 'yon kasi kahit na paano, Some people went to look for another job. Iba nag-delivery. Sa grab, iba, iba nag-ano. So, gagawa mo naman ng paraan eh. So, kahit na paano, nakasurvive naman eh. Pero yung that particular moment when you don't know what's going to happen, that scared me. That's why I went to the psychiatrist. Tapos, I asked him, how can I deal with this? Because I can't first even time, my children. First time mo to see a shrink? Yeah. Yeah. It was the first time. Kasi ano, family friend siya eh. Kasi I talk to my dad eh to kasi my dad was sensitive enough I guess to ask na mm -hmm. Tawag yan eh sabi niya are you okay? Sabi ko well, sabi ko not really. Sabi niya uh, parang sabi ko as much as you can talk to me, maybe you need to talk to someone a specialist or what, sabi ko. Kasi baka to the point na pina-scribe ako ng ano ah, ng gamot para okay. na magbalance yung chemical sa utak ko. But uh luckily it parang I snapped out of it. So, now, ano na, uh, parang moving forward. So, yeah. I kept myself busy with other stuff. And, uh, tuning in.